Tara Lods, Gaymore, mag-go ba tayo? Paanan. Pinnaltog. Sige lang, boss. Agsat sa tapak pa mo lang. Check. Salamat po guys sa pagbisita. Hanapin ko lang yung eyeglasses ko, nawawala. Mic check. Hello, mic check. Mic check. Walang mic. Mic check. Ano naman mic? Shout out Mark to video Makoy. Tara na Lods. Umpisa pa lang. Wala kami dalawa. Beginner lang po kami.
Hello. Mic check, mic check, mic check, mic check, mic check. Walang mic na naman. Ako. Mic check, mic check, mic check. Nasa session pa. Ayos, sana all. Nasa session. Inuman session. Sana all. Birthday yata ni Utol mo ah. Happy birthday kay ano? Basic. Or Tirador. Adi ba din sa'yo mic mo, bossing? Adi awan tirumar ng boses. Walang ano, lumalabas na boses. At aditi ay mas malakas yung humming. Yung boses parang naapakan siya. Walang maintindihan. Ensyong Nerona. Uy! Basta bossing, Ensyong Nerona. Kasama ko si Lemor ngayon. Sabi niya makapapal daw. Tara na, bakbakan. Try mo boss yung headset na may mic sa ano, sa iPhone. Naka-iPhone ka ba? O Samsung? Yung mga mic nila pwede. Pwede sa controller yata ng ano. Ng PS7 PS4 PS4. Kunin ko lang loads yung ano, eyeglasses ko. Malinaw kanina yung uli. Yeah, mas okay na ngayon, mas okay na. Oy, si Ikaw TV. May kasama ako. 2 Kamilods. Need to Ikaw TV. Beginner lang po kami, kaya ano yung Q? Question? IG? Kala ko Q. Ano na, invite kita. Ayun. Iya. Invite sana kita eh. Sige. Nabasa mo eh. Beginner lang kami ha. Ano? Beginner kami. Yeah. Si Lemor pala. Si Lemor magbubuti barkada sa Pinas. Hindi niya pa nakakalaro. Recruit ko para maglaro din. Pagbuhat po. Kanina pa kayo naglalaro ano? Si Ikaw ay maghapon. Kakainggit. Papachicken si Ikaw ngayon. Tagal ko nang di naka-chicken.
Makoy daw may session daw. Inuman yata. Birthday niya yan eh. Oo nga, Basic ni eh. Tirador. Basic. Oo. Sana all nakikipag-inuman. Nandun yata si Daily Flight ngayon eh. Hindi ko alam kung nandun. Ha? Hindi ko alam. Ini-invite. Naglalaro kanina. Kala ko ini-invite. Ini-invite kasi noon eh. May papakilala yatang chicks eh. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Anong meta ngayon, boss? Parehas pa rin? Yun pa rin. M13. M13 pa rin. Wala ring nangyayari kahit may meta ako eh. Nakaram ka pa rin eh. Oo. Very ano? Ano na yan? Ha? Altan mo na. Baka maging ano to eh. Dito lang ako magiging parang lottery number. Inaalagaan ko. Babalik din yung meta sa akin. Nababalik yan. Hindi na babalik. Maglalabas ng bago. Pwede may save eh. Save mo na lang. Oh, nakasave to. Ang ganda kasi ng forma ng RAM 7 eh. Yung forma. Forma lang. Oo. Ari ka naman niya sa ano. Ganda ng set ni... Ano lang Laki na ng binado. Mga second Laki na hand, ng binagi. ano lang to, boss. Mga lumang gamit na to, boss. Tagal-tagal na. As usual, lead the way. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gap. Get to the safe zone. I will follow you. Dami ka sunod. Lipat. Alis na ako. Dito. Uy! Dami sa ako. Dito muna kami ha. Ito. Sige lang. To work. Papatayin namin yung pumatay sa'yo. Dalawang timata. Dami nga, nakita ko eh. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Uy! Kapag Rene ha. Wala bang may ano? Yun. Yara Lods. May kalaban dyan. Teammate redeploying to the AO. Oh. Ito pa rin sila. Your teammate was sent to the gulag. Oh, yata. Fight for a chance to redeploy. Uy, may pumasok. Uy! Come on. Dito. Ang hina ko naman. Di marunong. Now, Di ako marunong. Fight started. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Asa ba, Glenn? Dito sa akin. Sa first floor. We got a proper Yung pumatay sa akin. Get ready to fight. You're next. Bubong ko. Wow. Ano dito? Listen up, soldier. Win here Oh, and you return to the front line. Itong baril Dalawa na po to. rin pumaril sa akin. Sort them out or capture the objective. Sabi ko naka-handgun lang yung isang motor. Wala na, lumipad na sa akin to. Nasa tea house na, nasa tea house. Ang hinang yan.
Dalawa sila, dalawa. Your team can still buy you Pala back yun. if they have the cash. Ako yun. Napag-gitna na ako. Pwede ka eh. Makabili na kaya. Drop money, tol. Tira mo na, hindi. Kana? Dalawang patay na ako eh. Nice Sa ano, lang. sa Oh, fire Jigs. station. Thank you, Jigs. Welcome to the streaming club. Uy, buhay. Salamat po. Sige po. Babalikan ko yung loadout ko ah. Hindi pala tayo nag-loadout, you know? Nasa fire sila lahat. Ang baril. Ayun. Kuha ako ng baril. Wala na, nag-loot na to, nag-loot na yan. Tayo sa kanan. Uy, may mga baril. Saan ba yun? Baril sa akin dun ah. Pero sa akin siya yata. Loadout namin. Nag-loadout na sila rin. Great mark. Let's move out. Patay pa si... Patay pala si Ikaw. Saka ako rin sa kanan ha. Sa taas sa kanan. Kaliwa kanan. Yung sa blue eh. Dito, dito. Looted na rin ang phone. Nagbangkay dito ah. Mal. Ay, ay, May mga weapon dito. nag-loadout sila rito. Saan? Dito sa ano. UAV overhead. Saan galo? Dito. Sa area na to. Puta yun. Sa inyo? Oo. Ah, dito, dito. Dito sa orange. Enemy launched an advanced UAV. May mga baril dito eh. Mga MG. LMG. Puro LMG. Para. Cage. Maybe.
way. Dito na sa akin. Ay, gago pinagkakapang. Saan, Lods? Ay! Dito sa akin. Nandiyan sa inyo. Loaded lang ako. Nasa truck. Uy, ang galing naman. Nandiyan sa ping mo? Wala na yung ping ko eh. Expire na. Pero nasa truck siya. Nasa kabila. May tao, Lodi. Meron. Tangin na, ba't mo mag... Stuck yung baril ko. Ano yun? Ina. Stuck yung baril ko. Laman lang ako na napatay. Ghosted ano? Illegal! Ikan. Team wipe sana. Konti pa. Konting tabas na lang eh.
This is Ice-T. Stone Cold Steve Austin and Matty Ice. This is a cold call. I convinced NFL teams to turn to cold water washing with Tide. The NFL, your uniforms get dirty. Tide can handle it, even in cold. Plus, if fans join in, they can save up to $150 on their energy bill. looks like you just made the team, rookie. Turn to cold with Tide. And that's the bottom line. For great savings, buy Tide Hygienic Clean at Target. Energy savings based on average when switching from hot to cold and non-HE. I'm Serena Williams. You watch me live on TV. And I'm that voice from movies you watch on demand. DirecTV Stream brought us together to save the world. Maybe not save the world, but DirecTV Stream does bring your live and on-demand favorites together. Your favorites together. I just said that. She just said that. Introducing DirecTV Stream, the best of live TV and on-demand with no annual contract. Get your TV together at DirecTV.com. Requires high-speed internet and compatible device. Content varies by package and location. Restrictions apply. Nobody protects you from mayhem like Allstate. I'm a broken traffic light. Stop and go is the name of my game. It's easy. You go, they go. What was it? They go, you go? And if you have the wrong car insurance, these repair costs could stop you in your tracks. So get Allstate's new low auto rate and be better protected from mayhem, like me. Not available in every state, based on coverage and limits selected. Subject to terms, conditions, and availability. In most states, prices vary based on how you buy. Allstate Bar and Casualty Insurance Company and affiliates, Northbrook, Illinois. All right, that's enough fucking about. Now we do this for real. Tara na't manabas. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. We've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Baka dito. Meron, may nauna. Okay. Makitiyaw sila. Yeah. Ako sa ano? Bye. Yeah, tara. Sa blue ako, sa blue. I have. Okay, go. Kasayin ako. Meron sa akin. Saan ba? Sa mismo? Sa likod, sa likod. Sa school, no? Sa school. Sumusunod sa akin. Tangin na. Nakakutsi ang puto. Putang Ang ina. bagal kong kumilos ngayon. Down ni Sakal. Di pa namatay yung isa. Fight to earn redeployment. Bakit may kutsilyo yun? Oo nga eh. Fight's ready. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheer. Sama-sama tayo dyan. Sama-sama sa hukay. Kaya mo yan. Sayang na down ko, di namatay. Oh shit. Nag-load out na sila. Tangina mo talaga. You lose, your fight is over. Your teammates done in. They're returning. You're up. Don't sort this fucker out. You got roughed up in there. We're bringing you home. Ilan ba itong nandito? If your team has the cash, they can take you to this. Ano sila? I'm hit.
One team lang yan. Dalawang team lang. Reset ka na, ano? Bote. Wala yung isa. Ito lang yung nakita ko. Nandiyan yung kalaban, ah. Doon sa taas, eh. Reset na ako tala. Ito ako sa kabila. May tao sa train. Tao dyan. Shit. Napul. Oh, barbecue. Uy. Naipit. Hello, dating. GG. Nice. Mga bali-bali pa. Siyempre. Komang eh. Dami dito. Scavenger contract located. Ulit ang chopper. Mataas ba to? Taas pa nga. Bungulat ka. Kakampi mo, oh. Ha? Nakabili ka ko, ha? Ha? Bili ka muna. I know. Sino muna? Sino muna? Dalawa pa yan. Renny. May bala dito, tol. Kunin ko muna ito, Scabby. Salamat. Sige, sige, sige. May lumabas pa po. Kunin ko yung bala. Sige, sige. Contract update. New objective identified. Para may tulong naman ako. Tagabuhat lang. Puro food yung post mo pare nung huli, eh. Walang may post, eh. Mukhang lagi inom, ah. Hindi naman. Hindi naman. Wala kang makainuman, eh. May halak, wala namang makainuman. Pero, tol. Danay! Friendly recon inbound. UAV entering the AO. Lods. Ay, meron na pala. Kunin ko na tong ano. Ay, hintayin ko na lang si ano, no? Ah, tol. Pagka... Enemy UAV overhead.
Swerte. Moving. Nasa yung loaded natin? Shit. Nandito. Haba na ba yung battery ng ano? Gas is inbound. Bounty contract identified. Safe, you lost the enemy trackers. Bounty target has been marked. Kill them. Selfie na ako All friendlies are in the safe zone. Goods. Sa taas ah. Selfie tsaka UAV. Hindi, bili ako ng ano. Loadout natin. Friendly UAV overhead. Oh shit. Loadout drop heading your way. Pengen pa drop na lang 500 tol. Punta ako dyan. Enemy supply choppers inbound. Take them out and secure the cargo. Ay, pucha. UAV Ako pa yung UAV. nabili. Pengen ako pera. Ito. Thank you. Selfie. Selfie na yung iba. Copy cash drop. Friendly UAV overhead. Ito. That cash is ours. Meron kanina dito eh. Relocating. Airport. Green mark. May truck parating sa dealer sa loadout. Ah, bibili. Sayang, wala akong C4. Doon wala akong siguro. Pinalit ko. Kailan ko kailangan eh. Kaya nga. Kailangan. Yun talaga. Oo nga eh. Oo, yung king. Bumili rito. Saan? Dito, sa harap ko. Sa likod ko pala. Enemy dropping into the AO. Uy, may drop sa akin. Ayan, sa gilid. Siya, layo ko pala. Saan to? Putangin, hindi namatay. Man. We're out of time. Scrub the contract. Andiyan sa baba ah. Ayaw, hindi ko mahanap yun. Dito. Place has been moved in. Take Pakita. charge. Sa loob, tol. Ito. Relocating. Gas is closing in. Relocate. Friendly recon inbound. UAV entering the AO. Para makakabay kayo. Ang inapatay na naman ako, puta. Meron sa loob, meron sa loob. Ito pera tol ah. Be advised, UAV is being overviewed.
So, dropping. Sa taas yung ba? money ni Sa Ikaw? area yata eh. At nasa ba yung pera? Ilalim ata tol. Yung mo si ano lads. Thank you. Ako sa taas. Meron kaya dito? May tao sa taas? Sa ilalim ko. Sa ilalim yun nagaling. Eyes on hero. Cancel that. Yung ba natin to? Scavenger contract marked. Oh, wala. Si gago. May dropping. Saan? Dito sa, ano? Saan? Dito sa loob. Dito? Bawas. Di ko matamaan ng puta. Saan loob, tol? Patay na ni ano, Papa Granny. Oh, lupit. Na-team wipe ako. May na-team wipe ako doon sa claymore ko. Mover here. Matakbo oh. Babalik. Sighted on target. Mabas ulit. Saan yan? Saan tayo, Flix? Sa pader, nasa pader. Delay that. May plates kayo? May plates kayo? Ah, meron ako. Kaya Ito, nga ito, isa, dalawa. Ay, dami. Happy birthday. Advance. Thank you. Sobra. Para sa birthday mo yan. Saan ba dito? Sa ano tal, sa across yung sinasabi ni pare dyan. Si. Nakatakas, wala na eh. Hindi ko na makita. Enemy UAV overhead. AT mine armed. Ayan, wala yung heartbeat. Saan yan? Wala yung knife ko. Got a field upgrade. Large O ba yung chopper sa taas? Uy, shit. Natakot naman yan. Down, taas. Uy! Tanga na meron sa baba. No. Ay. Oh! Dami! Sila yung Hindi nag-advance. namatay na down. Sila yung nag-advance. Sila yung bumaba. O yung ano, nag-chopper yata. Nag-advance. Hindi ako makapatay ah.
Enemy dropping into the AO. Enemy soldier incoming. No, did not. Wala yung stream ko. Replay. May kasama ka dyan, Ikaw. Yeah, kasama mo sila kung dyan, huwag ka dyan. Gagawin na. Hostile dropping into the area. What? Eliminating targets in the AO. Tingnan mo. Sak din. Uy, tangin lang yan. Dito ako sa harapan. Ay, dito na. May kalaban na dito. Bilis. Down.